Nabigyan ng panibagong pag-asa ang 200 residente ng Dagupan matapos isagawa ng Department of Labor and Employment katuwang ang Public Employment Service Office ang malawakang TUPAD profiling kahapon. Layunin ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers o TUPAD na agarang makapaghatid ng kabuhayan at pansamantalang hanap buhay para sa mga manggagawang na apektuhan ng iba't ibang krisis. Sa isinagawang profiling, masusing tinukoy ang pangangailangan ng 200 benepisyaryo mula sa iba't ibang sektor upang matiyak na akma ang tulong na kanilang matatanggap. Nagpahayag ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan sa walang humpay na suporta ng DOLE sa kapakanan ng mga manggagawa. Ayon sa LGU, ang mga programang tulad ng TUPAD ay mahalagang hakbang upang maipakita ang pagpapahalaga sa kontribusyon ng bawat Dagupenyo at upang maibsan ang epekto ng economic displacement, lalo na sa panahon ng unos. Tiniyak naman ng mga tanggapan na magpapatuloy ang kanilang pagtutulungan upang maitayo ang mas inklusibo, mas matatag at mas maunlad na komunidad para sa lahat ng mga Dagupenyo. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.